malay nila. Kaso na lang, na traffic pa. Bike po, bike. Ayun na yata magpapasok. Ayun na magpapasok? Awa naman tayo. Malulus pa kami. Wait lang po. Salamat po. Traffic. Halina, wala. Sarap magluglug din. Up, sa likod. Oh, natutuhan na rin. Natutuhan na rin nila. Iibig kami sa traffic. Dapat kanina kami ron. Wala na sumalubong. Wala, basta traffic. Meron. Gilid. Dini. Dini, kabla. Doon lang sana saan ko eh. Makapagpa-picture lang doon sa gabal doon eh. Bila tayo. Yeah. Lakad lang tayo. Ay, ilang kilometro pa pre? Malayo pa. Malayo pa? Malayo pa tayo? Ayaw mo tayo. Hindi mamusad eh. Ha? Makisilo muna tayo. Dahil po ba makisilo? Wala po kayong shortcut dito papunta sa Gabaldon. Kanina pang umaga yan. Kaya pa pumaga? Malas yung timing. Kahapon sana, may madaling araw kayo. Kahapon pa wala na. Kanina pang umaga yun. Kala namin, baka may accident sa may pulis. Kaya yung kasi kasi may record load na. Tapos hindi mo hindi nila alam na puno ng katunaran niya. Paano? Hindi na sila nakalabas na paganoon. Ah, So baka meron mo ng traffic eh. Oo. sa may tulay po ano. Opo. Ano tayo ng kainan na medyo ano. Hapon na-visit ako, siguro mga 30 minutes lang.
Ako, niwasa ko talaga matulog kahapon eh. Kapon. Ano, Dahil- siya tulog? 9:30, natulog na siguro ako. Buti nakakakuha ka pa ng ganung aga tulog. Grabe, traffic. Kapag picture lang kami, uwi na kami, wala na kami plano tumambay. Iyan na. Woo! Grabe. Kabila oh. Brad, din sa kabila maluwag. Alas 11 na. Grabe yung traffic na yun. Dapat mga 10 lang, nandito na kami. Pauwi na sana kami. Hindi. Tapos na pre. Nagsa-sightseeing lang. Ha? Yun. Ay, kabaldo. Doon. May siha. Ay, naku. Yang sini rin. Oh, dahil tao. Dapat 10 lang, nandito na tayo ano.
Haba rin ng traffic kami. Halos maglakad. May isang mabilis niya. Oh, grabe init. Grabe kasi nung... Init. Basta. Dahil pong tao, no? Pinaka-trophy natin. Oh, yan. Pwede na na, baka hindi maniwala. Okay. Dito lang ka na. Dito lang kita. Thank you very much. Tayo po ba paano? Sige po. Isang ganyan, tsaka isang ano. Isang ganyan, isang tayo. Yan. Naliliguan. Hindi na kami maliligo. Sisibat na kami pa uwi. Kaya rin mag-picture, sibat na. Tinggalan, patinggalan. Ah. Lilim na, no? Tayo sa lilim doon, no? Kung gagasaan tayo na ito. Ayun, no? Gabalbon. Pasilong na nga rin sa napakainit. Tara, ingat kayo sir. Sige boss, ingat po, ingat. Isa ka lang ba? Dalawa kami. Dalawa. Ay, ikaw, mauna na ako. Oh, 121. Oo, 11:33. Sibat na kami. Mga 8 siguro ng gabi nandun na kami. Oh, Ingat. ay nako.
dami ng sasakyan. Oh. Dapat na dumiretso. Oo. Tao. Nakain nila yung kabilang linya eh. Hindi makadaan yung papunta ng Cabanatuan, Palayan. So? Wala. Counter eh. Traffic na doon, sagad na. Sukob na. Na. Kahakot na, uwi na. Ah, maghakot pa. Bang, overtake. Bah. May turbo yata isa na yun. Lalaki ng kalabaw. Oh. Alam mo, tawag yan eh. Ano? Nuwang. Dito? Nuwang. Nuang? Nuwang. Ang nuwang. Nuwang. Ano ba nuwang? Nuwang. Kalabaw. Kalabaw? Sa Ilocano, nuwang. Ah! Ano? Kalabaw? Palayan City. City ang palay. Ito ang butike. Bengeng, bengeng. Diretso ba? Ah, dito? Wala pa yun. Sino?
Ano ba? Kaya ba? Kaya naman. May umabol pa. Ay ko. Ha? Ay. Ay ko. Mabit. Ay, mayanig ah. Diyan siya nakasana. Yun, no, sa may poste. Lunes eh. Uy, kasana kayo bakal. Akala ko ba kayo nagbakal na kayo? Ulit na materyales. Ha? Yun, patalak ng hangin. Tulak pa. Init. Nagkakasilong yun, bandig yun. Yun pa sa ano. Highway. Highway na. Ito pinaka-highway na ito pa eh. Highway na ba ito? Tapos dadaanan din natin, yung dinaan natin kaninang ano, bypass. Ah, oo. Sinusot din yun. Init. Yun o, sarayo. Siyempre, Kapitolyo? Ay, Kapitolyo pala. Pala, Kapitolyo na Nueva Ecija. Ha? Tara. Kain daw tayo? Tara. Wala. May bulalo po kami sir, tsaka papaya. $140. Naku, sandaan na lang pre. Ha? Ha? Patutun muna kami dito. Yun na.
Baka nga. Ha? Move. Yeah. Ay, baba na lang kayo natin mga bike. Pwede. Eh, ganun din naman, kahit umalis tayo, gagabihin din talaga tayo. Oh, kanino re? Pre, sa'yo. Yung ano mo? Ah, Ay, ano mangyari? Gagabit. talaga. Gagabihin talaga Pero tayo. hindi gaano entry, hindi gaano. Hindi ganong Hindi tayo abuti ng... mga alas 12 na. hindi tayo. Hindi naman siguro. Mag-alas 3 na pala? Mag-alas 3 na? 3 plus 5 equals 8. 8 or 9, nandun tayo. 8 or 9. 9 yun sigurado. Eh, hinto pa tayo. Ay, ako. Alin? Yes. Ay, re. Bibili ako. Luto na eh. Pagka dumating ka, init na yan. Magkano po kilo dito ng ganyan?